Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga puneraryang di umano'y walang morgue, nais paimbestigahan ng Pampanga Funeral Owners Association. Sirang traffic light sa Jasa Santa Rita Guago Road intersection sa Pampanga, isang taon nang inirereklamo ng mga motorista. 16 na Thai nationals nasagip sa isang POGO establishment sa Clark. Blended learning, pwedeng ipagpatuloy ng mga private schools ngayong school year 2022 to 2023 ayon sa DepEd. At higit 200 obrang sining tampok sa kauna-unahang Central Luzon Art Fair. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Isang taon nang inirereklamo ng mga motorista at pedestrian ang sirang traffic light sa intersection ng Jose Abad Santos Avenue at Santa Rita Guagua Road sa bayan ng Guagua, Pampanga. Pero ang problema, mukhang matagal pa ang kanilang magiging paghihintay. Napag-alaman po kasi ng CLTV News na hindi na pwedeng i-repair ang sirang traffic light at kailangan na itong palitan ng bago. Ito ang report. Perwisyo, nakakauhos ng oras at pasensya, takaw aksidente. Ilan lamang ito sa mga katagang aming narinig mula sa ilang mga motorista nagdaraan sa intersection ng Jose Abad Santos Avenue at Santa Rita Guagua Road sa bayan ng Guagua, Pampanga. Mistulang nagpapatintero rito ang mga sasakyan dahil kanya-kanyang diskarte ang kanilang ginagawa, makatawid lamang ng ligtas na naturang intersection. Mahigit isang taon na umunong sakit sa ulo ng mga motorista ang traffic light. Malaking abala po siya sa amin, lalong-lalo na sa amin. Hindi kami makalipat kagad kasi dala ng yung madaming masyadong sasakyan. Isa pa, wala na sa yung mga tao. Nahihirapan yung pagtawid ng mga tao pag tumatawid sila. Hindi po ganun ka-convenient para po sa mga estudyante na papasok sa kanilang mga eskwelahan kasi po may instances na malilate po sila or pwede po magkaroon ng accident sa ibang mga may sariling sasakyan po, like mga motorcycle po ganun. Nasa ilalim ng mandato ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang naturang traffic light. Kaya tanging pansamantalang solusyon lamang ang pupwedeng maitugon ng lokal na pamahalaan ng Guagua kaugnay ng problema ng mga motorista. Nag-deploy tayo ng mga traffic enforcer, no? Tapos in-extend natin yung oras ng mga traffic enforcer kasi before yung mga lean hours, yung mga 12 to 3 or 12 to 4, very lean hours yan. Wala naman normally nagkaka-traffic, no? Pero we've noticed na pati doon sa mga lean hours na yon, yung traffic build-up nagkakaroon pa rin. So what we did is yung buong from 6 hanggang 6 p.m. no, nag-deploy na tayo ng mga traffic enforcer natin. Katunayan, 2 traffic enforcer na umuno nahagip ng mga nagdaraang sasakyan sa nasabing intersection ayon kay Mayor Torres. Kaya pakiusap niya sa mga motorista na pairali ng disiplina at habaan ng pasensya upang maiwasan ang aksidente. Nagpadala na ang munisipyo ng mga liham sa DPWH para sa agarang pagsasaayos ng traffic light. Pero sana, again, hinihingi ko yung kooperasyon ng bawat motorista, no? Para ho lahat tayo mapadali po yung problema natin dito. Sana tulong-tulong po tayo sa pagiging disiplinado, sa pagsunod po sa mga batas trapiko dito po sa intersection na to. Binisita ng CLTV News si Engineer Gregorio Audea Jr., ang District Engineer ng Pampanga 2nd District Engineering Office ng DPWH, ngunit ito ay tumangging humarap sa kamera. Nagbigay naman ito ng pahayag at sinabing hindi na kayang i-repair naturang traffic light at kailangan ng mapalitan. Inihahanda na raw ang budget upang mapalitan ang mga traffic light na kukunin umuno sa National Budget o General Appropriations Act para sa fiscal year 2023. Aabot umuna sa 200 million pesos ang hihinging budget
para sa pagpapasaayos maging ng ibang mga sirang traffic light sa rehiyon. Samantala, patuloy namang nananawagan ng mga motorista at pedestriana na sana'y ayusin ang traffic light upang mabawasan ang kanilang iniisip sa tuwing sila ay dadaan sa intersection. Sana ayusin yung stoplight. Para hindi mahirapan yung mga mga sakit na dumadaan. Sana po magawa na po yung stoplight natin para iwas disgrasya. JM De Jesus, CLTV News. Bukod sa libreng paglilinis at pintura, ililibre na rin umano ang kadila sa lahat ng pampublikong sementeryo sa lungsod po yan ng Mabalacat, Pampanga. Itong abiso ni J. Pelayo IV, ang City Information Officer sa CLTV News Team, kasabay ng reactivation ng Task Force Ligtas Undas. Bunsod na rin ang maagang paglilinis ng mga puntod na pinangungunahan ng city government na iwasan umano ang problema kaugnay ng pagpapasok ng mga ipinagbabawal na bagay, gaya ng pointed objects at flammable materials. Pangunahing tinututukan daw ng city government ang kaligtasan ng mga kabalen na dadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay ngayong patuloy pa rin ang COVID-19 pandemic. Binabalangkas na rin umano ang traffic rerouting plan sa mga sementeryong dinadagsa ng maraming tao. Partikular na mga sementeryong makaapekto sa major highway gaya ng Dahu Access Road. Ito mga sementeryo sa area ng Barangay Atubola at area ng Barangay San Francisco. Ang Undas 2022 ay ang unang pagkakataon na hindi malilimita ang mga Mabalakenyo sa pagtungo sa mga sementeryo. Ngunit pag-aaralan pa rin umano ng Mabalacat City LGU na bumalangka sa isang executive order na maghihikayat sa mga menor de edad at with comorbidities na kabalen na huwag munang makisabayan sa pagdagsa ng mga tao sa mga sementeryo ngayong Undas. As of now po, 65% na ng sementeryo is napinturahan na at maliban po dito sa libreng papintura ng Mabalacat City Government, meron pa hong libreng pakandila si Mayor Chris Garbo per puntod po yan sa ating mga public cemeteries. Kaya yun po ang aasahan ng ating mga kabalen sa darating na undas, no? Aside dun sa the usual every year na malinis, pinturado yung mga puntod, meron pa tayong pakandila. Po, pinapaalala po natin ng Mabalacat City Government sa darating na Biyernes po maglalabas ng executive order si Mayor Chris Garbo, kaugnay pa rin dito sa mga activities ng Undas 2022. Abangan lang po natin dun sa official Facebook page at dito rin po sa inyo ibabalita rin po natin sa inyo pamamagitan po ninyo at paalala rin po na yung pagsuot pa rin ng face mask at yung proper health protocol sunduin po natin, no? At pinagbabawal pa rin po yung the same, no, yung liquor, yung mga weapons at saka yung pagsusugal. Labing-anim na Thai nationals na di umano'y sa pilitang pinagtatrabaho sa isang Philippine offshore gaming operator o POGO establishment ang nasagip ng pulisya sa Fontana Clark Freeport Zone itong Sabado, October 15. Ikinasang operasyon matapos ipaalam ni Minister Councilor Criteria Lepka ng Royal Thai Embassy sa Maynila kay Southern Police District Brigadier General Kirby John Craft ang ulat tungkol po sa Thai nationals na sa pilitan umanong pinagtatrabaho nang wala sa oras at hindi binibigyan ng karampatang sahod. Kinilala ni Brigadier General Craft ang mga nasagip na biktima na sina Hasim Comonsiano, Yangpuan Anucha, Matsi Tawi Blambird, Kamwesi Daruni, Bonmachu Atapon, Winay Noto, Sompong Sukyong, Wilay Porn Kason, Sungnong Panipa, Kaibigit Kitipong, Yuwa Mongkol Terapon, Bora Patananan Panupong, Chaikla Nakamut, Ratchala Matana, Siriwan Panta at Jiang Jun. Hindi na umano magsasampa ng kaso ang 16 na Thai nationals at mas ninanais na lamang nilang makauwi na agad sa kanilang bansa.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, pinayagan na ng Department of Education ang mga pribadong paaralan na magpatuloy sa pagpapatupad ng blended learning modality o ang kombinasyon ng face-to-face classes at distance learning para po sa kabuang school year 2022 to 2023. Batay sa DepEd Order No. 44 na nalagdaan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Lunes, October 17, ang mga pribadong paaralan ay maaaring magsagawa ng alinman sa tatlong learning delivery options. 5 araw na puro face-to-face classes, 3 araw na in-person o face-to-face classes at 2 araw na distance learning gaya po ng modular, online, TV or radio-based instruction, at 4 na araw na in-person o face-to-face classes at 1 araw na distance learning. Epektibong kautusan sa November 2. Samantala, sakop ng bagong kautusan ng mga pribadong paaralan naman, habang ang mga pampublikong paaralan naman ay obligado na pong bumalik sa full implementation ng in-person o face-to-face classes sa November 2. Nais paimbestigahan ngayon ng Pampanga Funeral Owners Association sa mga lokal na pamahalaan ang mga puneraryang di umunoy walang sariling morgue. Marami raw sa mga ito ang matatagpuan sa bayan ng Santo Tomas na kilala bilang casket capital ng bansa. Hama naman ni Mayor John Sampo sa mga miyembro ng asosasyon, pangalanan ng mga sinasabing punerarya upang makagawa ang munisipyo ng legal na aksyon. May eksklusibong report si Paulo G. Santos. May nakakatakot na balita ang Pampanga Funeral Owners Association kaugnay ng mga rumarakit na serbisyo sa patay sa Pampanga. Sa bayan umano ng Santo Tomas na kilala bilang casket capital ng bansa, hindi lamang ang pagsusuplay ng kabaong ang nagiging serbisyo ng iilan. Pati umano ang iligal na pag-iembalsamo ay inaalok na rin nila ngayon. Kami kasi yung kami minsan sa bahay lang nila gumagawa ng mga taon. Kung minsan sila pa yung nagbabagsak ng presyo. Marami po, siguro almost 200 ganyan. Lisensyadong embalmer si Manny Nagit at aminado siyang hindi ganun karami sa Pampanga ang sumasailalim sa proper training ng pag-eembalsamo. Pero dahil malaki raw ang kita sa pag-eembalsamo, marami raw dito ang nagkaka-interes. Yung mga kasi ako yung ako yung may license, no. Pero yung rate ng embalmer from 1,500 to 2,500 per patay. Labor lang po 'yon. Sa amin yung gamot, pati makeup sa amin po.
Apila ng PFA sa mga lokal na pamahalaan maging mahigpit sa sanitation program ng mga funeral parlor, partikular na sa mga walang lisensya o kolorum. Nakakabahala rin umano na may insidente na pati ang hazardous materials o wastewater ng patay ay hindi sumasailalim sa treatment facility o filtration, alinsunod sa septic management na aprobado naman ng DNR-EMB. Kailangan po sumunod po tayo dun sa requirements ng pagkakaroon ng morgue. Ang unang-una po dyan yung septic tank. Kailangan po may tatlong o tinatawag na filter na dadaan siya sa tatlong filter para maging tubig na lang siya. Which is, ang septic tank na kailangan na nakaseparate is 8 to 10 feet po. Apila naman ng grupo na magkaroon ng ordinansa ang probinsya sa pag-regulate ng lehitimong punerarya. Ito'y upang maprotektahan ang kanilang industriya at gayon na rin ng problema sa sanidad. So, meron tayong mga restriction regarding sa pagtayo ng punerarya sa atin dito sa ating province. Ano yung mga requirements na yon? Kailangan may ambulansya, may license siya or certification. Meron siyang karo, meron siyang mga casket, meron siyang showroom. At the same time, meron certain requirements na 200 meters away sa existing na punerarya. At bawal na rin dun sa mga baryo-baryo o resettlement na magpunerarya para sa mga safety rin ng mga kababayan natin, mga Kapampangan. Samantala, hamon naman ni Santo Tomas Mayor John Sambo sa asosasyon, pangalanan ng mga kolon punerarya upang makagawa ng legal na hakbang ang munisipyo. Ba't di sila magsabi ng diretsahan kung sino yung kolorum? Yung sa kanila ako sa So, di ba? Siyempre, poprotektahan ko rin yung mga negosyante ko sa bayan po. Paolo G. Santos, CLTV News. Formang kinilala ang Clark Guardians Elite Eagles Club nitong Biyernes, October 14. Ito ay ikalabing-dalawang club sa ilalim ng Fraternal Order of Eagles Central Luzon Region 9. Nasa humigit kumulang 30 members and officers na pawang mga military retirees at servicemen ang kabilang sa naturang club. Handang-handa raw silang lumipad at magbigay ng humanitarian service through strong brotherhood, hindi lang sa rehiyon, kundi sa buong Pilipinas. Naitalaga na nga na presidente ng Clark Guardians Elite Eagles Club, si Francis Brian Buwan, II na isa pong kabalen mula Angeles City. Bukod sa pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, ay handa rin ang mga miyembro ng Eagles Club na tumugon upang mapanatili ang kaayusan sa rehiyon. Samantala, maraming kwalifikasyon ang kakailanganin kung ipasa ng nagbabalak na maging miyembro ng Eagles Club. Malakas ang kanilang panawagan na tanging mga tapat at hindi gagamitin sa masama ang social-civic organization. Ang aming mantra is service through strong brotherhood. So meaning humanitarian activities, yung mga nangangailangan ng tulong sa ating mga less fortunate na mga kababayan dito sa Pilipinas. Ang Guardians po, peacemaker, pwede po kaming force multiplier. Pero ginawa na po ngayong elite, so we are brotherhood na ngayon na inakap po namin ng Eagles. Lahat po ng namin gawin para sa Central Luzon, gagawin po namin. Not politically motivated po. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Paalala po sa mga motorista, panibagong oil price hike na naman na ipatutupad ng mga kumpanya ng langis sa October 18, araw ng Martes. Ang Pilipinas Shell at Sea Oil ay magtataas po ng 2 pesos and 70 centavos sa kada litro ng diesel. 80 centavos naman ang dagdag sa kada litro ng gasolina at 2 pesos and 90 centavos sa kada litro ng kerosene. Parehong oil price adjustment din ang ipatutupad ng clean fuel maliban sa kerosene. Epektibo po ang dagdag presyo alas 6 ngayong Martes para sa lahat ng kumpanya habang 4:01 ang hapon naman sa parehong araw magpapatupad ng price hike ang clean fuel. Ito na po ay kalawang sunod na linggo na may pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Sa iba pang balita, na kumpleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang flood mitigation structure sa Coronel River na magsisilbing first line of defense ng mga komunidad na nakatira po sa tabi ng ilog sa Gabaldon, Nueva Ecija. Ayon kay DPWH Region 3 Director Engineer Rosaler Tolentino, itinayo ang 830 linear meter flood control structure para sa mga residente dahil madalas umapaw ang naturang ilog kapag may bagyo. Magkakaroon din umano ito ng mabuting epekto sa mga lupang pang-agrikultura at residential community dahil mababawasan na ang mga insidente ng pagbaha. Ang nasabing proyekto ay nagkakahalaga ng 81.4 million pesos at pinondohan sa ilalim ng General Appropriation Act of 2022. Samantala, natapos na rin umano ng DPWH ang 3 kalsada na magpapabuti sa sektor ng agrikultura sa mga bayan ng Bungabon, Gabaldon at Llanera sa Nueva Ecija. Higit 200 obrang sining ang tampok ngayon sa kauna-unahang Central Luzon Art Fair na matatagpuan sa lungsod ng Tarlac. Silipin po natin ang art exhibit sa ulat ni Jenna Lumbang Parunga. Nagbukas na sa publiko nitong Sabado, October 15 ang kauna-unahan at isa sa pinakamalaking exhibit ng obra ng mga local artists sa rehiyon. Ito ang Central Luzon Art Fair na ginawa sa Bulwagang Kanlahi sa Tarlac City. Nasa higit 200 artworks ang makikita sa exhibit na karamihan ay for sale. Iba't ibang estilo, disenyo at laki. May paintings, sculpture at arts gawa sa resin, clay, metal at kahoy. Bawat isa sa 7 probinsya ng Gitnang Luzon ay may exhibit area. Ang Tarlac na host province ay mayroong higit 60 artworks na nakadisplay. 30 obra naman ang makikita sa Bataan at Bulacan display area. Habang higit 20 ang makikitang obra mula sa mga artist ng Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Kasama dito ang copper bonsai na gawa ng Kapampangan artist na si Andy Bondok na pumanaw nito lamang nakaraang linggo. Ayon kay Melissa Yungyap, organizer ng First Central Luzon Art Fair at isa ring Tarlaceño artist, nabuo ang exhibit para bigyan ng pagkakataon ng mga manggagawang sining na mailabas ang kanilang obra. Makikita ang kanilang galing at maibenta rin ang mga ito. We hosted the first ever Tarlac Art Fair and sobrang dami pong artists na nabuhayan ng loob, kasama na rin po kami. So very inspiring, and then a lot of other provinces messaged us to say that they wanted to collaborate. Kaya po this year, we decided to collaborate with everybody in the Central Luzon region. So them are for sale, so para po makatulong talaga para masustain ng artists ang kanilang craft.
Yes. Suportado naman siya ng kanyang asawa na si 2nd District Representative Christian Yap sa advokasiyang matulungan ang mga nasa art industry. Yung wife ko, aside from being an artist, she's very supportive of the local arts industry. So talagang that's why talagang tumutulong siya na ma-organize ng mga events na to para ma-expose yung mga up-and-coming artists natin. So nung pandemic nga, nakilala siya dahil she helped develop the art boxes, these cutting ko art boxes na nag-trending dahil para may extra kita yung mga artists nung pandemic. Dumalo rin sa aktibidad si Senator Francis Tolentino na nagsilbing bisitang pandangal sa unang araw ng art fair sa rehiyon. This initiative should be continued. It not only highlights the creativity of our countrymen here, but it likewise projects hope that after the pandemic, you still have some creative expressions of hope made in a portrait. Isa sa pinakamahal na obrang makikita sa art fair na ito ang gawa ng painter mula sa Mexico, Pampanga na si Leonardo Tatang Nads Tulabut. Nagkakahalaga ng 400 to 450,000 pesos ang tatlong obra na nasa exhibit. Yun po na-develop ko na nung manalo ako sa CL noong 1970. Tagal na po na. Wala noon nag-evolve na sa ganyan. Nag-develop ako sarili ko. Tinatawag ng prism o prismatism. Ipinagmalaki naman ng Kabalen artist na si Richard C. na karamihan sa kanyang sining ay nakasentro sa sinaunang gawi at tradisyon. Yung kasing lumalabas kasi ngayon, yung mga pinag-aaral ng mga bata, yung mga Filipino culture, hindi na masyadong nakikita. So ngayon, gusto ko ibalik siya sa mga, para mas maging value ng mga kabataan yung Filipino culture. Kasi yung normal na mga title ng mga painting ko like barter, ganon, orasyon, yung mga typical na ginagawa ng Pilipino noon na hindi na ngayon ginagawa. Pinaghandaan naman daw ni Doji Aguinaldo ang exhibit kung kaya't gumawa siya ng obra na hango mula sa makukulay na parol kung saan sikat ang Pampanga. Ito, bago lang. Ginawa ko lang siya for this Central Luzon Art Fair. Na-inspire ako dyan sa parol natin. Di ba halos ganyan yung design ng parol, tapos linagyan ko lang siya ng twist na tribal at saka siguro yung mga lumang tao natin na may mga patterns and loops na design tsaka mga forms, kaya ganyan siya lumabas. Todo suporta naman ang ibinigay ni Laos Group of Companies Chairperson and CEO Lisette Laos Velasco sa mga Kabalen artist. Simulat sa pool ang pagbibigay ng pagkakataon sa mga artist ang isa sa mga advokasiyang isinusulong ng Kapampangan businesswoman. Alam mo, in different areas, marami tayong magagaling na talento eh. Kaya lang kasi they just need to be recognized and they need to be featured. So nag-umpisa tayo last year, di ba? Doon sa heart of Central Luzon natin, where we had artists in the different dealerships. This time, nabigyan ako ng pagkakataon dahil kaibigan ko si Melissa Yap dito sa Tarlac, no, na daughter-in-law ni Governor Yap. So nag-usap kami, sabi namin, so gumawa tayo for the province. So siya yung nag-initiate nito for Tarlac, hosting this year, representing seven provinces of Pampanga and Central Luzon, I mean, and we're one of them. So next year, yun yung wino-workout namin na Pampanga naman ang mag-host. Ipinagmalaki naman ni Tarlac Governor Susan Yap ang taunang pag-oorganisa ng ganitong art exhibit sa kanilang lalawigan. Sila rin ang napili ng National Commission for Culture and the Arts na maging host province para sa pagdiriwang ng Museum and Art Galleries Month ngayong taon. Isn't it so exciting to bring all the talents of our young ones and not so young ones together and creating a unity among the 7 provinces in Central Luzon. So as you see the smiles and yung pride ng mga artists, no, nakakatuwa. Kami lang ang nag-spark, but we want that the other provinces host the same event every year.
Bilang presidente ng mga mambabatas ng Central Luzon Bloc ay nagpakita naman ng suporta si 4th District Congresswoman Ana York Bondoc Sagum sa nasabing aktibidad. Definitely, we have to support artists, the creative professions, culture, and iba't iba po. Kapampangans are very talented. Art feeds the soul kaya talagang ito panlaban din ho natin sa mental health problems kasi we can express ourselves, our problems and our feelings and our emotions through art. Samantala, bukas ang Central Luzon Art Fair mula October 15 hanggang 23. So hope you can visit po. Open po siya every day except Monday and Tuesday from 11 a.m. to 6 p.m. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, isang menor de edad ang naaresto ng Baliwag Municipal Police sa Bulacan itong Sabado, October 15 dahil sa pagnanakaw. Ayon sa pulisya, sinira nito ang bintana upang makapanloob sa isang sikat na tindahan sa naturang bayan. Agad naman nahuli ang menor de edad sa tulong ng CCTV footage at ng isang saksi. Nakuha mula sa kanya ang pera na nagkakahalaga ng 2,000 piso at isang kaha ng sigarilyo na kanyang kinuha mula sa niloobang tindahan. Inihahanda na po ngayon ng pulisya ang paglipat sa menor de edad sa pangalaga ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Baliwag.
Dahil papalapit na po ang Kapaskuhan, siguradong marami na ang mamimili ng dekorasyon para po sa kanilang mga tahanan. Kaya naman hinimok ngayon ng Department of Trade and Industry ang publiko na gumamit ng DTI Import Commodity Clearance o DTI ICC Verification App. Ayon sa ahensya, makatutulong umano ang nasabing app para maiwasang makabili ng substandard o mababang kalidad ng produkto na maaari pong magdulot ng panganib gaya ng sunog at electric shock. Partikular na tinukoy ng DTI ang Christmas lights na may ICC sticker pero hindi naman tiyak kung ito ay tunay. Ngunit sa pamamagitan ng DTI ICC Verification App, maaari nang matukoy kung tunay ang ICC sticker na nakalagay sa isang produkto. Kailangan lang pong i-download ang app sa inyong cellphone at i-scan ang ICC sticker para makita ang manufacturer ng produkto at iba pang detalye. Kapag noong record ang lumabas, ibig sabihin, peke o substandard ang produkto. Ang ICC ang magpapatunay na mga produkto gaya ng Christmas lights ay sumailalim sa pagsusuri at inspeksyon bago po ito ilabas sa merkado. Nagbibigay ito ng katiyakan sa mga consumer na ang produktong kanilang binili ay certified quality at ligtas gamitin. Samantala, ang mga manufacturer, importer at retailer na mapapatunayang hindi sumusunod sa Bureau of Philippine Standards o BPS Product Certification Scheme ay maharap sa mga kasong administratibo para po sa paglabag sa DTI Department Administrative Order No. 2, Series of 2007, Republic Act 7394 o mas kilala bilang Consumer Act of the Philippines at RA 4109 o ang Standards Law. Nagpagandahan at nagpabonggahan sa paggawa ng arkong 6 na sityo ng Barangay San Rafael sa bayan ng Mexico, Pampanga. Mula sa recycled materials, ipinakita ng mga residente na kaya nilang pagandahin ang kanilang lugar. Ito pang report ni Jana Lumbang, Barunga. Makulay, maliwanag, at tunay na magarbo. Yan ang makikitang tanawin pagpasok ng Barangay San Rafael sa bayan ng Mexico, Pampanga. Gawa ito ng mga residente na hindi nagpatalbog sa pagandahan ng arko ng kanilang sityo. Bagamat 3,000 piso lamang ang budget galing sa barangay, nang dahil sa bayanihan, ito na ang resulta, naggagandahang arko mula sa recycled materials. May 6 na sityo ang Barangay San Rafael lahango sa pangalan ng mga bulaklak. Ang Sitio Rose, Sitio Anthurium, Sitio Aster, Sitio Everlasting, Sitio Millili, at Sitio Mil Flores. Lahat nag-suggest sila kung ano yung magandang gagawin. Lahat, yung mga ano nila, ganyan, yung isa nag-suggest ng ganyan. Pinagsama-sama namin ng mga suggestions nila. Kaya nabuo namin ganito. Minsan nakakarating kami ng 1 o'clock ng madaling araw pag gagawa ng mga Christmas light. Yan yung mga, kasi mayroon 40% na recycling, tapos 40% creativity, 20% ang original. Kwento ni Kapitan Ricky Pangilinan, 2 taon naman nung hindi nagsagawa ng malakihang pagdiriwang ng fiesta sa barangay dahil sa pandemya. Kaya ngayon na pinapayagan na ang mga okasyon ay ginawang magarbo ng barangay ang pagsalubong sa Feast of St. Raphael sa October 24 at gayon din para sa Pasko at Bagong Taon. First time na nagkaroon ng ganitong competition per purok. Kaya yun, tsaka alam naman natin, 2 years ago walang
wala tayong okasyon. Kaya yung mga tao sabik. Sa totoo lang, sobrang saya ko kasi nakita ko yung mga tao, yung efforts nila, yung pagal nila, yung pagod, di nila inalintana yun. Talagang nakita ko sa kanila yung pagkakaisa. Yung bayanihan nakita ko, talagang nabuhay yung bayanihan dito sa Barangay Sarapay. Nagsilbing hurado naman sa kompetisyon ng mga arko ang Sangguniang Bayan members ng Mexico, Pampanga. At ang kanilang napiling champion ay ang si Chumil Flores. Nakaungos ang kanilang arko na may disenyo ng mga maskara, bulaklak na gawa sa mga bote at mga gulong na ginawang pandekorasyon. Aktibo rin ang kanilang LGBTQIA+ community na may special presentation kapag may dumadayo upang tignan ang kanilang arko. Angelica Cara, CLTV News. Alamin na natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwesterly surface wind flow po nakaka-apekto ngayon dito po sa may Southern Luzon at Visayas. Tuluyan na nga pong lumabas ng PAR itong bagyong si Neneng at ito po ay umabot pa sa kategory na typhoon. At siya po ngayon ay tinatayang nasa layong 430 kilometers dyan po sa may kanluran ng extreme northern Luzon. At taglay pa rin po ang lakas na hangin na umaabot ng 120 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 150 km per hour. Ito po ay kumikilos pakanluran sa bilis na 20 km per hour. So sa ngayon po ay naapektuhan na lamang po ang Ilocos Norte at Ilocos Sur ng bagyong si Neneng, dating si Neneng, at dyan po sa lugar na yan magkakaroon po ng maulap ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po ito ng trough o extension ng Typhoon Nesat o si Neneng dati po. Samantala po ang Occidental Mindoro, Palawan at Western Visayas, maulap din po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng southwesterly surface wind flow o mahina po na habagat. Ito po yung hinatak pa ni Typhoon Neneng. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, magiging bahagi hanggang sa Kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm at ng mahinang habagat o southwesterly surface wind flow. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. Sa ngayon po ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng pagulan sa ilang parte po ng ating bansa. Kaya ang iba po ay pinag-iingat pa rin dahil posible pa rin po ang flash floods at saka po ang landslide. Si Typhoon Neneng po ay marami pong sinira dyan po sa may lugar ng Cagayan. Kaya pinag-iingat po natin ating mga kababayan dyan at sana nga po ay makarecover na sila agad. At yan ang mga balita ang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama pong person ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Samantala, 69 days na lamang po at Pasko na. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga puneraryang di umano'y walang morgue, nais pa imbestigahan ng Pampanga Funeral Owners Association.
Sirang traffic lights sa Santa Rita Guago Road intersection sa Pampanga, isang taon nang inirereklamo ng mga motorista.